Ito malaki oh. Okay, good afternoon guys. Alis lang kami. At hindi na ako nakapag-vlog kaninang umaga kasi na-busy. Busy ako. Gumising ako ng maaga. Pinakain ko yung mga pusa. Hindi ako talagang na-busy ako. Hindi nga ako nakapag-vlog kasi sobrang iniisip ko yung isang pusa. And also, ina-arrange ko yung kung saan ko siya nilagay ngayon doon sa aming bathroom. Sa taas, sana siya nilagay namin. Pero sa bathroom, sa baba ko na siya nilagay guys dahil at yun, at saka nilagyan ni Tami ng damit. Dinamitan ni Tami. Sabi ko, bakit may dugo dito ba? Stain, dugo. Sabi ko, lah. And then, check sa camera habang nandun ako sa labas, guys. Nginut-ngut niya, guys. Ganun niya yung damit, guys. So, kaya, yun ang nangyari. Binalik ko yung cone. Yun din siya, oh. Yun. Binalik ko yung cone, yung soft cone, sa liig niya. Kasi talagang, ang dami kong nilagay sa bathroom para meron lang siyang yung space lang ba na para sa kanya. So kaya parang pinalibutan ko yung CR ko na hindi siya makalabas kung asan siya lalabas. So yun, naka-close yung door. Iwan muna namin siya at buti na lang tulog siya. Bigyan na naman namin ng painkiller mamayang gabi. Anyway guys, so yun yung ganap. So anyway, alis kami para magpunta sa doktor ni Tamimoy. No, kasi magpa-check up na naman siya sa mata and hopefully this time is not just like looking. They're not gonna do surgery. Tami is just like out of her mind. Once you do surgery, they will tell you ahead of time na okay, this anak ganon. Ano si Tami? Okay. Do you have it? Put it here. Away na kami guys. Akala ni Tami automatic yung surgery. Dapat mag-surgery ka, you have to talk about it and schedule it properly. It's not just like you think you go there for surgery. At ang tagal it takes like forever. Ganyan talaga yung mga doktor, no? Ang tagal na ang waiting. Katulad doon sa una, long time ago, 2 hours waiting. Ay, tagal. Kuha lang kami ng gas. Para naman solve ang problema. Dudong Tami mata. Is your eyes having a hard time? Because of the sun? Where is your other glasses, hon? We are home. Akala ko hulog ako. Oh, bahay na tayo. Hi, little baby! Natin yung pusa, guys. You stay here. Tignan natin kasi. Hi, baby! Hi! How are you, baby? Hi, baby! Hi! Tignan niyo, guys. Hi, baby! Guys, bedtime na guys. Napagod ako guys pagdating namin galing sa doktor. Nagluto agad ako, nagluto agad ako at saka nagtawag nito. Nabisi sa pusa, pakain sa kanila, ganon. At yun guys, so kaya tulog na kami. Good night. Ano is the end? There. Hello, baby. My little princess. Hello. Okay. Hi, little crab. I love my princess. You're the best princess in the world. Hi, happy to see Mama. Let me see. Guys, it's very foggy and it's humid.
I can feel it. I can feel it. I can feel it. I can feel it. I feed the doggies. I feed them. I'm watching the camera, so starting at midnight, up to the food, back Seriously? in, up to the food, back in, up to the food. The back last in. night food finish or no? Yeah. So I said, all right. So I'm watching from midnight all the way until like 3 o'clock. Pee whatever, went into the litter box, Yeah, and I then see. went back in her bed and curled up. So the outside cat is waiting also. He was sitting there this morning. And what did you give him? I gave him a can of Fancy Feast, and same to the little one. I gave her a can of Fancy Feast as well. Okay. She ate all the lobster treats I gave her yesterday. Okay. And him, I gave. The whole mountain, guys, is covered ng gabon. Hi guys, good morning. Hindi ako lang dito, 'di ba? Bantay na bantay ko yung pusa. Kailangan kong bantayan kasi natakot ako. Yung tahi niya, 'di ba? Bago niya tinahi, merong tinapal sa ilalim na cotton something yung mahuhulog ra o mawala. Kinitkit niya, guys. And then nakita ko kahapon. Parang nakuha na din na niya. Kinitkit niya yon nung second day after surgery sa pusa. And then kahapon nakita ko nandun na sa higaan niya. So kaya kailangan ko talaga siyang bantayan. Kasi every time na hindi ko makita yung ulo niya, yung puwet lang, tatakbo talaga ako sa CR. But anyway, ako lang dito mag-isa. Hindi po umuwi si Mister kasi alam nyo na, nandun siya sa trabaho, doon din siya natulog. Anyway, tignan natin siya, guys. Natulog siya. Dito natulog siya, guys. Nandyan siya sa loob, oh. Tinabunan ko siya ng towel yung carrier kasi gusto ko feel pa rin siya na safe ba, hindi siya magpanic. Tinabunan ko kasi may AC doon patungo sa kanya yung parang floor. So yung AC, tinabunan ko din siya at para katulad nito na vent. Yung vent na yan, ganyan. So kaya tinabunan ko. Nasira ang ating basket para pang harvest natin. So hindi ko alam kung itapon ko ba to or no. Pabayaan ko na lang yan dyan, no. Yun, so gusto kong mag-arrange, guys, kasi nabuburyo na ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. So meron tayong rosemary from last year, no. I-transfer lang natin siya, guys, para hindi siya mamatay. So gusto kong mag-arrange dito, guys, at linisin ko ito dito kasi sobrang dumi. Madumi. As in. Ayan, dyan. So dito na side, nakalimutan ko, guys, napabayaan ko talaga siya at ang daming tumutubo dito na wild tomato at saka ang damo. At also itong tinanim ko dito na broccoli rub, napabayaan ko, hindi ko na harvest. So pinabayaan ko yung iba kasi yung mga bees, nandun sila, guys. So nakatulong yan sa ating mga ibang gulay. So, meron tayo ditong kalabasa, guys, bunga, no? So, hopefully, lalaki yan at ma-harvest natin soon. Dito ako sa guys, likuran. Kumuha ako ng apple. Ang sarap-sarap ng apple. Ang daming dito, ito. O, prutas. Ay, prutas. Mga pagkain ng ibon, no? Ang dami. So, dito tayo. Hala, ang dami, guys. Ang lalaki na. Ready to harvest na, oh. Ang lalaki na.
Ang daming bunga, walang mag-harvest. Ito oh, malaki oh. Ang napakaganda nito is ano siya guys, walang fertilizer ba, so masarap talaga siya. At saka yun, nagputol ako ng damo kahapon dito lang na area at saka sa loob ng fence. So dito at saka sa gilid doon at sa harap hindi ko pinutol. Tingin-tingin lang tayo baka may hayop. Pero yun, kapag may ang sa likuran kasi guys, kailangan siyang putulin kasi yung mga aso ko, alam nyo na. Ang sarap talaga ng piras guys. Parang bayabas. Alam nyo kung anong gagawin ko kapag may hayop. Tatalon ako sa fence. Takbo.